Bayan, mainit po doon sa unang location natin. Hindi kaya ng katawan ko. At sa gabing ito, napaka-importante kasi ito kabayan ang pag-usapan natin nga, yung pantry, community pantry. Yan ang pag-usapan natin. But before on, bago tayo mag-umpisa, ay nais ko lamang pong i-shout out si probinsyanong vlogger. Yan. At sa lahat ng mga supporters dito sa Bernard T. Gabaon TV. Shout out po sa inyong lahat at kay Oscar Ibarle. Yan, isang supporter ko po yan. Ay magandang gabi po. At saka kay John Isidro. Shout out po sa inyong lahat at saka kay Pudipar. Yan, shout out po. At sa lahat po ng mga supporters dito sa aking YouTube channel Bernard T. Gabaon TV. Mega shout out po sa inyong lahat. At syempre, mega shout out din po sa aking family. Now, pag-uusapan natin sa gabing ito ang sinasabi natin na community pantry. Yan. Ang concept ng community pantry, for your information nga pala, bago ko itackle ito, baka may mga magtatanong din, ano ba yung basihan ko para itackle ito? Ako nga pala, si Mr. Bernard Tubera Gabaon, ay mayroon din akong background sa political science. Fourth year AB Political Science po ako sa Don Mariano Marcos Memorial State University sa Region 1 po, San Fernando, La Union. At fourth year po ako dyan. Yan po ang pinag-aralan ko at nagtapos po ako ng BS Criminology sa SICOSAT naman po. Kaya pag-aralan po natin base po sa ating napag-aralan din sa eskwelahan at ito ay itackle natin at integrate natin, titignan natin sa practical at saka yung nangyayari sa ngayon. Siyempre, heto na, wag na tayong magpaligoy-ligoy, go direct na tayo sa ating subjects for tonight. At alam ko na tayong lahat na mga Pilipino or even those nationalities who can understand Tagalog. I hope they can relate to this topic, especially today. Sa ngayon ay nasa pandemya nga tayo. Mas malesen kasi yung mga nagugutom dahil yun nga ang isang niche natin. Kaya tayo nag-vlog ay patungkol sa mga how to eliminate poverty. Yan, how to make small businesses. Yan po yung mga ideas natin, paano tayo magtipid, paano tayo mag-ipon. Yan ang mga niche natin, yun ang mga vlog natin na ibinibigay sa lahat po ng ating mga tao na nag-views ng mga vlog na ito. Pag sinabi natin vlog, of course, alam na natin yan, opinion. Kaya tinawag na vlog ay personal opinion. Yan po. Now, direct na po tayo sa sinasabi nating community pantry. Pag sinabi nating community, as is, practical meaning na po yan, yung komunidad natin. At saka pag pantry, pag sinabi nating pantry, ayan yung lalagyan ng mga pagkain, kagaya ng mga goods, kagaya ng mga rice, at kagaya ng mga vegetables at mga supplies na pagkain. Yan. Naisip po ng gobyernong Pilipinas, sa gobyerno, or sa mga nag-organize ng community pantry na ito. I think nagmula pa sa ibang bansa at inadapt dito sa Pilipinas, which is matagal ko nang binablog yung ganun nga na tayo magkaisa, walang iwanan, magtulungan tayo. Kaya masaya ako dahil at least may nakikita na tayo na nakakatulong. Hindi lang yung gobyerno ang tumutulong, kundi nandyan na rin yung mga, sabihin na natin na interest groups. Siyempre, sa ayaw at sa gusto natin, sa mga ganyang activities, although na nandyan yung mga nag-create na mga groups or individuals dahil iniisip na nga nila, ito yung nakakabuti sa ating komunidad, ay mayroon pa rin interest groups. Meron talagang mga papasok dyan ng mga interest groups. Eliminate natin yung propaganda dahil hindi natin kailangan ng propaganda sa mga oras na ito at sa mga araw na ito dahil ang kinakaharap natin ay pandemya. Kaya sa ayaw at sa gusto natin, nandyan yung mga interest groups.
and also yung social entrepreneur. Yan. Kasi ang gusto kong i-relate dito ay yung social entrepreneur talaga. Yung society natin, kung entrepreneur ka, ay talagang makakatulong tayo dito. Ano ang ibig sabihin ng community pantry? Pag sinabi natin community pantry, i-shortcut natin, magbigay ka ng naaayon sa iyong kaya at kumuha ka ng naaayon sa iyong pangangailangan. Yan po ang ibig sabihin ng community pantry, para matulungan natin yung mga kapwa nating mahihirap, lalo na lagi kong binabanggit sa aking mga vlog na kailangan umangat ang buhay ng mga nasa extreme poverty. Now, ngayon, nakakakita na tayo ng pag-asa, kaya masayang-masaya ako. Nakakakita na tayo ng pag-asa, may mga naggumawa na ng mga movement na yan, may gumawa na ng mga tulong na yan, kaya I'm very happy. Thanks God. Dahil sa ayaw at sa gusto natin, konting education na lamang sa mga tao. Kung hindi man natin kayang maibigay, i-brief sila, pwede na tayong maglagay ng signage para mas maunawaan ng mga tao yung konsepto ng community pantry. Tulad halimbawa, Tagalog na lang natin doon, Ilocano, Bisaya o ano, sabihin na natin doon na kumuha lamang kayo ng ayon sa iyong pangangailangan o magbigay lamang kayo ayon sa iyong mga makakaya. Kaya yan ang konsepto ng community pantry. Ang tanong, nakakatulong ba ito? Well, kabayan, ang sagot ko yan, sobrang nakakatulong. Dito na natin makikita, although na hindi tayo nagpopolitika dito at hindi rin tayo umaasa sa mga interest groups na sinabi ko sa atin kanina, kasi mangyayari talaga yan, kasi ang interest groups at politicians ay kasama sa society. Although na yan, yung calling na yan ay supposed to be, kung balikan natin yung Bible. Sa Bible kasi nag-umpisa yan sa Mateo. Yan. Tingnan natin yung teksto. May teksto kasi dito sa Mateo yan eh. Mateo, tingnan lang po natin mga kabayan. Mateo 25:35. Basahin ko na lang po sa Bible para makuha natin yung teksto. Kasi may teksto rin kasi sa political theory yan, pero i-adapt natin yung sa Bible muna. Kasi sa Bible, sinasabi dito, basahin ko na lang muna yung English. This is the context of community pantry. For I was hungered, and ye gave me meat. I was thirsty, and ye gave me drink. I was stranger, and ye took me in. Ito yung nagsasalita ang Panginoong Yesus. Kaya don't be confused. Ang Panginoong Yesus dito, walang political theory o walang ideology. Ang sinasabi ng Panginoong Yesus dito, purely to spiritual. Itagalog natin, sapagkat ako'y nagutom at ako'y inyong pinakain, at ako'y nauhaw at ako'y inyong pinainom. Ako'y naging taga-ibang bayan at inyo akong pinatuloy. Yan po ang isang basis o the pinaka-original basis ng community pantry, which is sobrang saya ko talaga, kasi lahat ng karamihan ng mga vlog ko ay dinadivert ko sa gusto ko kasi na magkaroon ng pag-angat ng buhay. So, yun ang mission and vision ko, yung mga kapwa nating mahihirap, para maramdaman nila talaga na mayroong pagbabago sa ating society. Kaya ngayon yan, may community pantry, malaking tulong po yan. Dahil ang Panginoong Hesus mismo ang nagsabi sa mga tao, sa the crowd, yan, nung nakita natin yan, nung nakinig sila ng kanyang pangangaral. At isa pang konsepto dyan ay ang Mateo 14, yan, 13 to 21. Yun nga nung magkakainan na sila, nakita ng mga apostoles na walang makain yung mga tao. Ang sabi nila, pauwiin mo na lang sila, Lord, kasi wala tayong perang pambili, which is sinasagisag nito ng pera, business sa ngayon. Ang sabi niya, wag mo silang pauwiin. Nagtanong siya
kung merong nagbaon ng pagkain, merong isang bata, di ba, may isda at tinapay. At yan, hiniling niya sa ama. Yan, na nung hiniling niya na dumami yung pagkain na yung dumami. Yan ang sinasagisag sa atin. So, kung titignan natin, yan ang unang-unang basis ng community pantry. Bago pa magkaroon si Karl Marx ng political theory at saka political ideology. Kasi nauna na ang Panginoong Hesus na nagbanggit yan. So makikita mo, sinasagisag niya pa rin yung pagkakaisa. Kung titignan natin, magbigay ng ayon sa ating makakaya. Yung bata nagbigay ng pagkain. Yun lang ang kaya niya. Di ba? At kumuha ng ayon sa ating pangangailangan. In-advise niya sa mga kanyang mga apostoles, sa mga tao, o di kaya nandun siguro yung group of 70, kasi group of 70 sila noon before pumili siya sa 12 apostles. Kaya yan, dinistribute nila yung pagkain, sinabi niya na kumuha lamang kayo ng naayon sa iyong pangangailangan at itabi ninyo yung mga hindi nakain. So, doon nagsimula ang community pantry. Kaya ngayon, integrate natin. Nakita natin yung sinabi ko na hindi mawawala yung interest groups. Pag interest groups kasi, nalalapit ito sa political party. Lalalim na naman tayo. Pupunta na naman tayo sa political party. Mayroon at mayroon sasaw-saw dyan. At yung mga politiko ay given na yan. Huwag na tayong magmaang-maangan pa. Direct na tayo, given na yan. Siyempre, ang mga politiko, siyempre, inuluklok din yan. Inuluklok natin yan sa legal. Binoto natin sila, kaya hindi natin sila masisisi. Pero yung interest groups at saka political party, hindi malayong titignan yan. Ang pinapanalangin lang natin, huwag nilang sabayan ng propaganda. Kasi pag sinabayan ng propaganda yan, ay yung mindset ng mga mamamayan, syempre, mayroong pagkakaiba sa totoong hangarin ng community pantry. Kasi ang hangarin nito sa ngayon, pandemya, upang huwag magutom. Kasi nakita nyo naman, ako'y lumuluha talaga kapag manood ka sa mga segments sa mga TV, sa mga reporter's notebook, yung panahon nung nakaraang taon, nakikita mo yung mayroong namamaril ng daga, kung ano-anong suso na 2 araw na daw sila na hindi pa kumakain ng pagkanin. Yung mata ko talagang lumuluha, which is purely panalangin ang nagagawa ko. Tapos yung mga malapit sa amin, yung mga ibang kamag-anak, hanggang dun lang ang nasyeshiran ko. Kasi yun lang din talaga, i-accept ko na hindi ko naman kayang bigyang lahat. Pero yung panalangin kailanman, hindi ako tumigil. Kasi ang community pantry, isang solution yan at nagpapasalamat talaga ako. At wag naman sanang i-disguise, mag-disguise yung mga ibang grupo. Kasi ang government naman natin ay maganda. Tumutulong naman talaga sila at nakikita naman natin ang kanilang ginagawa. Pero dumarating pa rin sa punto na hindi nga sapat. Hindi nga sapat yung pera na naibibigay din sa mga tao. Kasi meron din naman kasi silang legal na sinusunod. Kung ano lang talaga yung mga nakalista sa kanilang listahan. Although may mga discrepancy na sinasabi nila, well, mangilan-ngilan lamang yon. Honest din pa rin naman. Ang administrasyon naman natin ngayon ay talagang sinasabi ko na okay, mabuti po ang ating gobyerno. Kaya magtulungan na lamang po tayo. Now, i-integrate naman natin kay Karl Marx. Siyempre kay Karl Marx, halos ganun din yung kanyang tsuri. Kaso lang, ito po ay hindi po ako nag-hikayat ng mga political ideologies, pero sa buong mundo kasi lagi nating mapapakinggan itong socialism, democracy at communism. Sa ayaw at sa gusto natin, mapapakinggan natin yan kasi napapaloob po tayo dyan. Meron ding sinasabi nilang capitalism. Lahat po yan ay mabuti. Wala po tayong binabanggit na hindi mabuti. Kasi tulad halimbawa, sa atin, nasa democratic form of government tayo. Sa bansang Pilipinas, capitalism din ang sinusundan natin. Ano bang sagisag ng demokrasya? Ang sagisag ng demokrasya, sa aking palagay ito po, opinion ko po ito,
tignan mo man yung komunismo, tignan mo man yung demokrasya o sosyalismo, nakakarami dito sa demokrasya. Tignan mo, pag kumuha ng tinapay, ito'y ilustrasyon ko lamang po, ay wag nyo naman po akong ibas, kasi opinion ko lamang po ito. Ito yung ilustrasyon ko sa demokrasya. Yung totoong demokrasya na may pagtitiwala sa Diyos at nagpapasakop sa Diyos. Pag kumuha yung isang ama o breadwinner ng tinapay, isusubo niya sa kanyang anak. Ganon din ang kanyang anak. Pag kumuha ng tinapay, isusubo niya sa kanyang ama. Ganon po yung anak. Ganon po yung ina. Ganon din po yung ina sa demokrasya. Kukuha ng tinapay, isusubo niya sa kanyang anak na babae o lalaki. Tapos yung anak niyang babae o anak niyang lalaki, isusubo niya rin sa kanyang ina. Yan ang definition ko sa demokrasya. Ngayon, sa iba naman, yung socialism o di kaya yung sinasabi natin na siyempre yung mga communism, kumain ka at kung anong meron ka, mag-share ka, magbigay ka. Yan. Kumain ka, hatiin mo yung pagkain mo, bigay mo sa mga tao. Yan, di ba? Parehas maganda rin po naman. Maganda rin po naman yung demokrasya, di ba? Titignan mo. Kumuha ka pagkain mo, pakainin mo yung anak mo, tapos yung anak mo, pakainin ka rin. Ganun ang pananaw ko sa demokrasya. Yung sa socialism, isa rin, wag na natin, yung socialism kasi may mga magaganda naman, tulad halimbawa ng UK, socialism yan. Pero yung practice din nila ay parang tumutulong sila sa mga tao rin. Nagbibigay sila ng mga mas malaking tulong sa mga mahihirap. Dahil pag socialist, kung ano yung kinabibilangan mo, kung entrepreneur ka, so yan ang sociology mo, yun ang social group mo. Kaya maganda rin yung socialism. Pero sana, nakuha rin po ninyo yung gusto kong ipahiwatig sa demokrasya at saka yung sa Turing na Karl Marx na sinasabi na para hindi po tayo magkaroon ng conflict sa ating isip. Kaya ko lamang dinemonstrate po yun, mga kabayan. At patutunayan ko na maganda po ang ginagawa ng mga nag-organize niyan. At wala pong halong pagpupolitika, wala pong halong pagpupropaganda, kundi taos-puso, tagos sa ating isip at sa ating espiritu ang mga ginagawa ng mga taong yan. At patuloy tayong manalangin. Para nga ang sinusolusyonan dito po kasi para wala pong magutom. Kasi nga yung sinabi ko, nakakaawa po yung mga walang makain. Yung iba, kumakain ng pagpag, yung tira-tira sa mga fast food. Kinukuha nila, tapos niluluto, senior citizen pa yung iba. Ngayon, kung magkaisa tayo, ay maganda po. Nais ko lamang pong linawin yung sinabi ko na kumuha ng pagkain, pinakain niya rin. Ibig kong sabihin po, hindi lang po yung meron, hindi lang po yung mayaman, hindi lang po yung sobrang mayaman. Maski yung mga mahihirap kasi, pwede rin po silang magbigay doon sa pantry. Halimbawa, ako naman po kasi galing po talaga ako sa mahirap na pamilya. Dahil po sa pagsusumikap ko, dahil po sa pananampalataya ko sa Diyos at pagtitiis ko sa mga pagsubok ng kahit ano, pangungutya, o deprivation, ay napagtagumpayan ko po. Kaya kahit mahirap ka, pwede ka pa rin maglagay naman ng halimbawa, malunggay, papaya, saging. Kung yun ang kaya mo, ibigay mo doon, share mo sa kapwa mo tao. Yun po ang ibig kong sabihin. Hindi lang po naka-divide yung nagbibigay. Sana nagkakaroon na kayo ng idea ang gusto kong sabihin sa inyo. Yun po ang sa demokrasya na community pantry na sinasabi ko. Kaya sana po maliwanag po yan, nakakatulong po talaga sa atin yan. At yung mga entrepreneur, sa mga kapwa nating vloggers, sa mga kapwa nating Pilipino o kahit hindi Pilipino na siyempre nakaka-relate sa mga bagay na to dahil sa mga kinita naman nila sa blessing ng Lord. Kasi dahil nagka-blessing sila, dahil naging consistent sila sa pagsosolve ng mga problema, dahil nasa capitalism sila, ay pwede silang magbigay. Pwede silang mag-share ng mga kinita nila. Which is, napakaganda po yon. Hindi na masama kung sila
ay mag-share ng blessing. Kaya dito, pumapasok pa rin yung entrepreneur. Kasi ang mga entrepreneur, may vision, may mission. Ayan po. Kaya ang capitalism, hindi naman natin masasabi na hindi yan maganda. Kasi marami din kasi na nagsasabi na ang capitalism ay hindi po maganda. Kaya ko sasabihin na maganda rin po naman yung capitalism, yung pagninegosyo, dahil yun po ang paniniwala ko, entrepreneurship po ang kailangan ng ating bansang Pilipinas upang tayo ay umunlad. Kasi yung mission and vision natin, kaya ka nagninegosyo, kung ano man yung vision mo at mission mo, yung commitment mo, yung relationship mo sa Lord, ay yan ang gampanan mo. At mapipigure out mo naman po yan at makikita mo dahil may wisdom ka. Sana po mag-get nyo po yung gusto kong sabihin. Pag nag-entrepreneurship ka kasi hindi lang sa pera. Kasi kung isipin mo kung pera lang ang reason mo para magnenegosyo ka, hindi rin po, para sa akin, hindi na entrepreneurship yun. Kasi parang naglalaro na tayo noon. Sana po naman wag niyo akong i-bash. Kasi marami kasing pwedeng i-control sa ekonomiya. Marami po pwedeng i-control sa ekonomiya. Pero hindi ko man exactly alam yan kasi hindi naman ako businessman o di kaya investor na malalaki. Although pinagsusumikapan kong makapag-business at saka makapag-invest. Pero hindi ako malaking businessman o malaking hindi ako nagkaroon ng mga malaking investment. Pero naniniwala ko dito lamang tayo magkakaroon ng pag-asa. Kasi titignan mo mga kabayan, kung ang mga investor, ang mga businessman ay tumatakbo ng mabibilis at sa pagtakbo nila ay may hawak-hawak sila na biyaya. Sila ay may pagkain talaga, hindi nagugutom, masaya, kumpleto. Kung hindi ka tatakbo at dyan ka lang, bukod sa unti-unti kang maglalaho sa mundo, magugutom ka, wala kang kwan, ay walang saysay yung buhay mo, hindi ka makasabay sa kanila. Kaya ang gawin naman natin, kopyahin natin yung kanilang ginagawa at gandahan pa natin, lampasan natin yung pagkopya para tumatakbo rin tayo, para hindi tayo mapag-iwanan. Ang ibig kong sabihin, kung ang mga millionaire, billionaire, middle class, mayayaman ay araw-araw nagtutuklas ng pang-upgrade sa kanilang skills, sa kanilang knowledge para sa makasabay sa trend sa buong mundo ng ekonomiya, ganun din tayo. Maski mahirap po tayo, huwag po tayong mawalan ng pag-asa. Mag-focus po tayo, maging aware po tayo sa nangyayari sa ating bayan, matuto po tayong manalangin at humingi ng tulong ng Diyos para makasabay din po tayo sa pagtakbo. Kasi sa pagtakbo, hindi naman lahat ng mga may pusong entrepreneur ay pwede kang hatakin. Dalawa lang po ang pwedeng hawakan ng entrepreneur din pag tumakbo na sumabay, yung nagmamalasakit. Hawakan ka ganoon, left and right, itatakbo ka, makakasabay ka. Pero ang ibig kong sabihin, kung tayo ay kukopyahin natin ang kanilang mindset at pag-aaralan natin, magkaroon tayo ng commitment, ay makakasabay tayo. Hindi tayo mapapag-iwanan. Kung nandito yung extreme poverty, nandito yung poverty line, pag lumapit tayo, ibig sabihin, gumagaan ang buhay natin. Mas nawawala yung nagugutom. Di ho ba? Dahil dito, sa middle class, ay mula sa taas sa middle class, maski dito sa poverty ay nakakapagbigay sila ng tulong. Di ba? Habang nakapagbigay sila ng tulong, pag tumatakbo tayo, kinokopya natin ang mindset ng mga mayayaman, ay umangat din ang ating buhay. Kaya entrepreneurship ay kailangan po yan upang umunlad ang ating bansang Pilipinas. At hindi lang ang bansang Pilipinas, maski yung pagmamalasakit natin sa buong mundo, napaka-importante po yan. Kasi hindi po tayo pwede na mag-procrastination. Lahat po ng galaw natin, kahit anuman po yung industry mo na sinasabi ko, kung agriculture man yung industry mo, o construction man yung industry mo, o di kaya white collar job man yung industry mo, technical man, o di kaya nasa leadership or sa government ka,
kinakailangan pa rin natin na mag-upgrade tayo. Kinakailangan pa rin tayo na magsaliksik araw-araw. Ito po yung capitalism, babalikan po natin kasi sinasabi kong maganda. Inuulit-ulit ko po ito dahil ito po yung paniniwala ko. Ang nagninegosyo naman po, iniisip niya ang kapakanan ng nakakarami. Halimbawa sa pagkain na lang po. Halimbawa ako magninegosyo po ako ng karinderya sa lugar ko. Iniisip ko kung ano yung magugustuhan ng aking mga kalugar. Tulad halimbawa na hindi na sila magluto ng kanilang almusal, tanghalian. Ayan. Iniisip ko yung kung ano ang masarap at nakakabuti sa kanilang kalusugan at sa kanilang mga anak. Kaya ang entrepreneurship at capitalism ay mabuti po kasi sinusulbo yung problema. Ngayon, kung hindi ka mag-success, malulugi ka rin po eh. Kaya nga risk taker po, nagiging risk taker ang mga sinasabi natin na entrepreneur. Yung mga entrepreneur na tayo, yung mga businessman, risk taker po sila. Kasi anytime pwede silang malugi dahil ang unang inisip nila ay ang kapakanan ng mga tao bago pa sila mag-isip para sa kanilang sarili. Kasi kung totoong negosyante ka, ay iniisip mo yung kabutihan ng kapwa mo tao. Para kang nagtanim na lumalaki at lumalaki. Hindi naman pag nagtanim ka ay meron ka na agad kikitain. Kaya sakripisyo po ang pagnenegosyo. Kaya lang gusto kong i-inculcate ng mga tao at mga kapwa ko Pilipino, lalo na yung mga mahihirap, na ganon ang pagnenegosyo. Hindi pang madalian. Hindi yung negosyo na nakikita natin, nagnegosyo ka porque kumita ka na ng malaki at nagbe-benefits ka na. Ganon na lang yung pananaw mo. Hindi po yun. Ang pagnenegosyo po talaga, pag i-relate po natin dito sa pinag-uusapan natin, dito sa community pantry, ay ganun po ang pagnenegosyo. Kailangan iniisip mo na magtanim. Sinabi ko kanina na socio-entrepreneur. Nagtatanim po ng magandang asal at saka magandang hangarin ang mga gumagawa niyan na may mga business, may mga grupo. Social entrepreneur. Maganda po ang kanilang hangarin. Ang hangarin nila ay makatulong sa tao. Hindi po nila hangarin na pabagsakin kung ano ang namumuno sa atin, kundi taos puso, tagos sa isipan at saka spiritual na buhay ang kanilang hangarin. Kaya ko nga binasa yung biblical na basis ng community pantry bago pa tayo nagpunta sa Karl Marx theory at ideology. Kaya sana na-gets nyo yun po. Yun lamang po ang gusto kong ipakita, na ang mga gumagawa niyan ay talagang pinagpala naman po, mabuti. Huwag lang po nating haluan ng interest groups na at saka political theory at saka mga politiko. Ay kung nandyan man sila, huwag na nating isipin. Kagaya rin ng mga pulis niyan eh. Yung sa pulis kasi, pag ipasok lang natin yung pulis para magkaroon po tayo ng idea. Police character, civilian in nature. Dapat ganun sana ang gawin natin. Ganun din yung mga public servant. Pag pumunta sila dyan, pupunta lang sila dyan para hindi magkaroon ng impluensya, ngunit nagpupunta sila dyan bilang isang ordinaryong tao. Halimbawa, ako ay may tungkulin sa aking lugar. Pupunta ako dyan, magbigay ng aking excess, sabihin natin, kahit hindi excess, magbigay ako ng pangangailangan ng mga tao na ari-arian ko. Halimbawa, bibili ako ng maraming itlog, ilagay ko dyan. Nagbigay ako dyan na ako ay isang simple at ordinaryong mamamayan. Hindi ako nagbigay na kung ako si mayor o si konsyal, hindi po. Hindi ganun ang konsepto niya. Kaya ganun po, ganun din po sa pulis. Kaya ko in example lamang po yun. Police character, civilian in nature. Ayan po. Kaya doon naman ay medyo malayo kasi wag po sa human rights naman po yun. Pag pulis po tayo, kahit na ano-ano nang pinagsasabi sa iyo, kailangan mo pa rin ng maximum tolerance. Pero malayo po yun sa pinag-usapan natin. Kinuha ka lamang yun para compare ko po yung public servant at sa pagpunta niya doon na magbigay ng kanyang mga
extra na donation sa mga tao, ay nagpunta siya doon bilang isang ordinaryong tao, hindi politiko. Yan po. Kasi kung tutusin, ay ang community pantry ay nagumpisa sa religious. Titignan nyo, religious. Saka relationship sa Panginoon, di ho ba? Kung hahanguin natin, religyoso nung nandoon sa panahon ni Jesus Christ, hindi naman politiko. Kasi yung mga politiko nga ang tumutulig sa, sorry po, example lamang po yon na totoo po. Hindi po tayo ang sagisag nun. Iba na po tayo kasi alam ko naman na ang gobyerno natin ay maganda po. At saka yung mga nag-iisip naman ng mga hindi maganda, okay naman po ang kanilang hangarin din. Lahat naman po, kung kahit saan ka, everybody is entitled to his opinion. Kaya kapag yun pang opinion ninyo sa inyong pananaw, okay lamang po. Ang sa akin lamang po ay ibinabahagi ko po ang aking pananaw patungkol sa nagawa na community pantry. Kasi sa mga vlog ko talaga, binablog ko po lagi na how to escape poverty, ayan, paano labanan ang kahirapan. Dahil ngayon ang nakikita ko kasi, mahirap po ang buhay ng maging mahirap. Dahil ako, nasubukan ko sa hirap ng buhay, gusto kong kumain, hindi ako makakain. Gusto kong magpunta sa eskwelahan, hindi ako makapunta ng kumpleto ng isang linggo dahil walang pamasahe. Gusto kong maghanap ng trabaho pero inaayawan ako ng mga, alam nyo na, hindi ko na i-direct. Minsan, kaya dahil sa politika, hindi rin ako nakapasok ng trabaho dahil naka-mindset sila na kontrapartido to. Hindi naman po, kasi nagagamit lang tayo ng mga totoong kontrapartido. Pero in God's grace, ay nakakita naman tayo dito sa abroad ng magandang trabaho. Wala po naman akong sinisisi. Nasabi ko lamang po dahil yun naman po ang totoo. Kaya sa ngayon, nga sabi nila, kailangan ng reconciliation para tayo makapagpatuloy na mabuhay. Past is past. Way back go back po tayo sa ating topic. Ito ang tinatopic natin na community pantry. Kaya mga kabayan kapag meron tayong excess dyan sa Pilipinas, ako po'y nagpapakababa sa inyong harapan. Ako po'y wala po naman akong mataas na pinag-aralan, hindi naman po ako mayaman. Meron po akong blessing at magandang trabaho na ibinigay ng Panginoon na naaakma lamang po sa aking kakayahan. Dahil ako po ay isang safety practitioner at nagpapasalamat po ako doon. Ang sa akin lang, kung may excess po tayo para hindi na po sana maulit yung kagutuman sa ating bansang Pilipinas, lalo na ngayon nasa pandemya po tayo, sana naman po ay mag-share po tayo sa ating community pantry para hindi naman po magutom yung mga kapwa natin Pilipino. At yung mga kapwa ko naman Pilipino, pag kumuha po kayo, isipin nyo na kukuha lamang kayo ng naayon sa inyong mga pangangailangan. At sana malinaw po sa atin yan. At maraming salamat sa mga nag-organize po ng community pantry. Sana mas lalo pang palakasin ng ating mga kapwa Pilipino at ang ating gobyerno at kahit saan anuman po ang ating paniniwala o political ideology, mahirap naman pong isipin na magkawatak-watak tayo, lalo na ngayon na lumalakas po ang pandemya. Sana mas lalo tayong manalangin sa Diyos at gumawa ng mga ganyan, yung bayanihan. Yan ang inaasam-asam ko sa ating bansang Pilipinas. Kaya nga sobrang tuwa ko po. Supposed to be hindi na po ako mag-vlog nito dahil sa sobrang tuwa ko po ay kaya ko nag-vlog na ito. Kinote ko po yung community pantry. Napakaganda po yan. Pagpatuloy lamang po dyan at bago po ako mag-end up, ay shout out nga po pala sa buong Pilipinas, sa lahat po ng rehiyon. Shout out po sa mga namumuno sa ating bansang Pilipinas. Mega shout out po sa inyo. Mula sa pinakamahirap ang buhay, mula sa namamalimos, shout out po sa inyo, sa mga magsasaka, sa mga vendors,
sa mga non-formal settlers ka nakatira, squatter, professionals, politiko, lahat po. Mega shoutout po sa inyong lahat. Wala po akong tinatangi. Maraming salamat po sa pagkakataong ito din na ibinigay ng Diyos para na-share ko po yung hindi naman po kung sinasabi na my own knowledge. Ito po ay hinango ko na rin po sa sitwasyon ng gumawa noon. Maraming salamat po sa mga nakaisip po ng community pantry. Nabunutan na po ko ng hininga dahil kahit paano po ay meron ng tumulong. At hanggang dito na lamang po. Ako po si Mr. Bernard Tubera Gabaon, ang nagsasabi sa inyong go negosyo, practical tips ang kailangan mo upang ikaw ay umasenso. Atin po ito ni Kabayang Bernard Tubera Gabaon, ang nagsasabi sa inyong God bless you po.